Hello mga boss, ang magandang araw sa inyong lahat. Maghahatid na naman tayo ng bagong NFT game at ating i-review itong Farm Me. So, ang kanilang website ay ilalagay natin sa description box. Please check farmme.io. So, madali lang naman tandaan, no? farmme.io mga boss. At ang kikitaan nyo dito ay tinatawag na Fame token. At ang Fame token ay pwedeng exchange sa real currency na US dollar. Of course, convert nyo sa ating pera. At yung Meat token naman, ito yung utility token na pwede nyo pambili ng mga heroes, pang-upgrade ng mga kung ano-ano pa dito mga boss. Okay? So, but before anything else, bago tayo magpatuloy sa discussion natin about Farm Me mga bossing ko, na sumisikat na nga, huwag kayong papahuli, ano? Meron tayong paraffle, ating pasasalamat giveaway. Kung nababasa nyo dyan sa ibaba, meron tayong rolling dyan sa may left side, ano? Win a brand new smartphone this March mga bossing ko, 2022. So, paano ba sumali dito? Of course, kailangang supporter kayo ng ating channel by subscribing. Hit nyo ang subscribe. Libre naman yung mga boss. Wala namang bayad. At may chance pa kayo manalo ng ating mga papremyo at pag-giveaways. Of course, dapat nag-like kayo sa mga videos natin. Nakikita natin nag-like kayo. Nagko-comment. Leave a comment. Okay? And of course, you also need to click notification bell on all para lagi kayo updated sa mga bago nating ipopost na video. Pag kayo ang nanalo mga boss, dapat ma-replyan nyo ang ating i-reach out namin kayo, ano, through yun sa comment nyo. At kung dapat maglagay rin kayo ng details kung saan namin kayo mako-contact. Of course, i-reply namin kayo at in any ways kokontakin namin kayo within siguro bigyan namin kayo ng 5 days, ano, para makapag-connect o makapag-communicate sa amin. Pag hindi kayo nakapag-communicate, ibibigay natin sa iba. Okay? So, yun mga boss, ano? So, ang ating ibibigay is Realme C11. At walang kinalaman ng Realme dito, hindi sponsored. Ang YouTube ay wala rin kinalaman nito. This is not YouTube sponsored. This is Jeff the Vlog, ano, na giveaway namin para sa inyo mga boss. At meron din kami 50 pesos through Gcash para sa ating videos, recent videos, ano, na umaabot ng 15 plus unique comments. Alright? So, magpapag-giveaway rin tayo dyan mga boss ng Gcash. So, marami tayong pag-giveaway dito. Pwede nyo i-share to sa inyong Facebook timeline, sa groups, ano, para dumami pa ang ating mga taga-suporta at patuloy ang ating mga ipamimigay na papremyo dito sa Jeff the Vlog channel. Alright. So, ano nga ba itong farmme.io? Sabi ko nga, kikita kayo ng Fame token at meron ding isa pang token na in-game. Yun ang inyong pang-bili-bili or pang-upgrade. Okay. So, ang Farm Me, basahin natin. May teaser nga pala dito mga boss, pero wag natin lagyan ng audio, ano? Yan. Tignan nyo na lang. Ayan, ano? Yan ang teaser niya without audio para hindi tayo makaka-copyright ng mga bossing ko. Ayan. So, pwede ka mag-plant, mag-harvest, collect mo, tapos maka-earn ka ng Fame token na mag-convert mo. Okay? So, ganun siya mga boss. Madaling-madali lang naman ang larong ito, ano. So, ganyan. Alright. So, dito mga boss, meron tayong NFT market kung saan hindi pa naman nakalagay dito yung mga character. No? Halimbawa sa pet, wala pa. Coming soon pa siya. Sa hero, at the same time, wala pa rin. Pwede mag-set dito ng price, halimbawa low, high, tapos or all. Pwede may filter mga bossing ko. So, yung farm natin, yan. Weapon, coming soon. Gift box, ayan, mga sample lang siguro to, or ito, character box. You have to log in to buy. So, kailangan natin mag-log in muna mga boss dito para makabili na tayo ng character box. Pag clinic natin yung log in, it will require us to connect our wallet siguro. So, test only wallet. RPC testnet. NEAR. Okay. So, ito yung kailangan nating wallet. Ano? Yung NEAR. Securely store and stake your NEAR tokens and compatible assets with NEAR wallet. So, NEAR wallet, kailangan natin mag-create ng account or pag may existing account type. Ito yung nire-require nila mga bossing ko. So, wala pa naman tayo yan. At may white paper dito, ranking. Ano ba tong ranking dito? Check natin ang lahat. Ano, ayan. Meron na palang mga naglalaro siguro, ano, testnet pala. Tapos level, may experience dito, and so on. Okay, so start na siguro sa farming, ano. Meat token, yan. Alright. So meron na tayong white paper. Check natin muna ang kanilang pinaka main website, ano. Ito yung team. So mababasa natin dito, mga bossing, yung roadmap. Okay. So dito, meron tayong mga features sa bandang ibaba, no? Alam mo ito, free to learn. So pag free to learn, mga bossing ko, use case, a business agreement model between NFT owners, mga bossing, and NFT tenants. So pwede itong parang parent, ano, parang ganon. Or pwede nyo na siya ipa-scholars. To play based on smart contracts. So may smart contracts. Play to play, of course. Ito yung uniformly token value. The tokens that players earn in-game are still covered to use in the game ecosystem platform. Okay. So next, itong play to earn. Yung help players gain financial benefits through collecting. Mag-collect ka, mga boss. Mag-trade sa marketplace. Can convert game value into real money, mga bossing ko. Tapos, play to save. Ano ba itong play to save? Mag-fund for the community donated by the players themselves by completing tasks or participating in events. Wow! Nakakatulong pa kaya, no? Tapos, play to learn. Gamers collect the tokens to pay fees for learning and searching master experts, including blockchain technology, crypto, finance. Napakadaming features, ano? Play to relax. Meron silang music system sa game. Unique, no? Each song is produced and distributed exclusively in game's ecosystem. At meron ditong play and shopping. So connecting network with trusted partners, use Fame token para magbayad through on apps, e-wallets for daily life activities. Okay, so ganun siya, mga boss. Tapos yung roadmap dito. Hindi siya clip. Ay, ito pala, clickable siya. Okay, itong metaverse ay clickable naman. So, Farm Me provides users with multiple earning opportunities daw. So, marami daw ways para kumita dito, mga bossing. As unforgettable gaming experience and space where you must defend your garden. So, to defend mo yung garden mo dito, o protektahan mo, and fight alien forces to survive. So, hindi lang siya farming, pero meron ding mga may mga events dito, of course, mga kalaban na rin dito. Offers a wide world that's all about you, your farm, your pets, and your vegetables. So my pets dito, mga bossing ko. Through a native token, the players come into the metaverse in which sharing virtual 3D world, allowing identified digital goods to move from one single game app, music world to another land, even into our ecosystem. Yan. So, mahaba yun, mga bossing. Huwag natin tapusin, ano? Tapos, tokenomics. So, yung tokenomics, meron silang initial market cap na $369,600. Okay. So, sa supply ng Fame, meron silang 1 billion. Okay. And yan. Meron silang mga allocation dyan, mga bossing ko. So, makikita rin natin dito yung sinasabi ko ng Fame token. Paano ka maka-earn ng Fame token, mga boss? Sumali sa tournament. Pag nanalo, claim reward. Tapos, send mo ka ng Fame. Pwede mag-send siya US dollar. Pwede pang buy ng hero. Pwede mo rin pang buy ng pet, buy farm, buy weapon, buy limit bundle. Sa event, ganun din. Join, claim reward. Hero shard. Hero, sell on marketplace, pet shard, weapon shard, lottery farm, and meron din mga ganyan. Fame token ang ma-earn mo siya dyan, mga boss. At yung sinasabi ko ng isang kaninang token na Meat token, ito ay makuha mo through planting, breeding, fishing, mining, hunting, cooking, complete daily quest, looking wild item, working job, goal complete and guild activity, harvest mo, collect mo, claim, and then get meat token na pwede mong pang buy ng seed, expand land, build cage, buy pet, fix weapon, buy weapon, donate guild, hire worker, and so on. Okay, so ganyan yan mga boss ng farm. Yung team, ito yung team. Ano maganda dito? Again, nakikita natin ang kanilang real pictures. Si Viet Nguyen, so dito sa mga Vietnamese ano, co-founder. Yan, wala lang silang connected na LinkedIn or Facebook. Okay. Pero at least nakikita natin ang mga pictures nila. Alright. And yan yung mga backer and advisor nila. NEAR, Babak Slum, blockchain, and so on. Alright, so punta tayo sa white paper nila mga boss ko. White paper and documents ay isa lang din naman yan. Alright, so Farm Me daw. Dito, of course, maraming ways para kumita. Ano? Isa siya multiplayer building game that runs on the NEAR blockchain platform. So may bago pa rin tayong blockchain platform, ano? NEAR. Meron pang ibang mga blockchain platform, of course, Binance, Smart Chain, merong Solana, hindi ko alam kung Defina ba ay blockchain na siya. Marami ng mga bossing na nagkalabas ng mga ganito. So Farm Me was created daw as a farming game with fight for survival elements to help you experience the appealing fantasy metaverse. So yeah. And next dyan, yung disclaimer, target audience daw nila. Yan. Naman importante. Okay, check lang natin mga importante dun mga boss ano, para yung gameplay. Para sa gameplay, ganyan siya no. Becoming a true citizen with imaginative characters. Pipili ka mga boss ng isa sa 6 na character classes such as farmer, okay? Agent, police, soldier, special force, saka super hero. So choose ano, one of 6 character classes daw. Tapos farm and breed on the land that you already own. Mag-fish at mag-mine, increase income yon, pang dagdag income. Of course, makuha ka agad na meat token. Cook from your farm produce, ito meat token rin to. Complete daily tasks to get rewards, the same as the others, meat token rin siya. Tapos adventures without ends. Meet and connect with new friends. Own mythical pets by playing the role of hunter at hunting island. Kill bosses for rewards and hunt for rare items with friend power. So yan. Parang ang cool din niya ano. I think titingnan natin the dive. We will dive into this game ano. Check natin kung ano ba ang talagang larong ito at kung paano ba talaga siya laruin later on. Magpa-follow up video tayo dito mga bossing ko. Alright. In Farm Me, you are not alone. Yan. Community events and so on. Game activity. Start playing. To start participating in the world of Farm Me, ano ba ang kailangan natin mga bossing ko? So, bawat gustong or mga gustong pumasok dito mga bossing ko, kailangan mo nang bumili ng at least isang hero at isang land doon sa market. NFT market kung saan coming soon pa nga siya. So ang kagandahan mga bossing ko, talagang mauuna kayo pag naka-follow kayo dito ano. Alright, dito sa farmme.io na to. Tapos ano pa ba, to start the basic operations and form the basis for new farming building activities. Bawat hero mga bossing ay mayroong 0 to 2 passive skills na magsusupport sa gameplay. Alright? So, in addition to that daw, mga manlalaro will also be given a basic chest. So, meron din tayong makuha ang basic chest na mayroon ding farming tools kagaya ng wooden pickaxe. Okay, wooden axe, wooden pickaxe, wooden watering can, wooden sickle, and a pack of 10 patatas seeds. 10 potato seeds to start farming mga bossing ko. So yun yung una natin itatanim ano, 10 patatas, buto ng patatas. After a certain period of time daw, tayong manlalaro, pwede natin i-upgrade yung amount ng land natin that Pwede natin bilhin to support farming activities to suit yung ating pangangailangan. Kung gusto natin mas mag-grow pa, maka-earn pa ng madami, pwede natin i-upgrade na. Alright. So, maximum number of blocks that Farm Me allows players to open is 8,000 blocks. So, depende daw yun sa development ng laro, they need the players, the metaverse will Farm Me will continue to expand further. So, may map rin ng Farm Me, no? Para sa farm, town, forest, mine, beach areas, corresponding to diverse and interesting activities for players to explore. So, yan. Ganyan yung map, ano? From breeding, farming, hunting, fishing, pet, mining, architecture, wedding, fashion, crafting, cooking, job platform, gift, market, transportation, tsaka leatherboard. Para sa game mode mga bossing ko, yan, may battle tayo, may minigames, may event. Ano. So sa battle, ayan, PvE, player versus environment, may solo, may cooperation mode. Pag sanabi mong solo, of course, ikaw lang ang extra clones with mobs, with monsters and boss. Created para sa ating mga manlalaro to give level, get level up and collect pets. Yada yada. Abay mga bossing ano? Tapos yung co-op mode, cooperative allows players to work together. PvP, player versus player, may deathmatch. So sa larong ito, sa mode nito, yung main goal ng player is to remove as many other players as possible. So that much sa mga boss. So as much as possible. No? Duration or number of players ay 6 players. Okay. Tapos duration ay 3 to 5 minutes lang siya mga boss. Mabilis lang siya. Ano? Flag robbery. Meron yung flag robbery tinatawag. Ang duration same time lang din. Okay. Kill match. Sa mode na ito, players are divided into 2 teams. So, magkakaroon ng dalawang teams, ano? At ang mission is to knock down many opponents as possible. So, kill match naman tayo mga bossing. Same din, 6 players, 3 to 5 minutes din ang limit. May mga events din tayo, pwede nyo salihan. Yung daily event, dungeon and quest. May weekly event, yung sa arena. May monthly event, ito sa para sa tournament, tsaka seasonal event mga bossing ko. And again, makaka-earn kayo dito, ano? Yung NFT items natin, meron tayong hero, land, pet, and weapon that you can buy doon sa ating marketplace mga bossing. And of course, at the same time, pwede nyo rin ipasok doon ang mga ibebenta nyo. Okay? So, yan, hero. Ganyan yung mga sample heroes. Tapos, yung land. Nakita din natin kanina yan. May 4 na klase yatang land, ano? Tapos, yan, yung pet. Yan ano, may aso, may ano ba ito? Bats, weapon, ayan, may chainsaw, and other things. Economy, hindi naman na importante yan. Ano pa ba? Play to earn. Ayan. So, play to earn nga. Salit sa P2E, okay, tapos PvP, and so on. Yung roadmap, nakita na rin natin ito kanina. Tapos na tayo sa 2021. Of course, Q1 or January na tayo. Beta test, version 2 tsaka 3. Abangan natin yan. Andyan na nga ng beta test. Ano? Kung makikita nyo sa Farm Me website. Yan, click nyo lang beta test. Tapos, mag-log in. Ano pa ba? Yan, community events. Tapos sa quarter 1 naman, ito ay from this month ano hanggang March. May airdrop, IDO listing, NFT box, game release ng version 1 na siya mga bossing. Tapos Q2, game release ng version 2, new features, and to follow pa yung iba no, Q3 tsaka Q4. Alright? So medyo mahaba no, magpa-follow up tayo dito tayo mga bossing ko. At again, okay din naman siya. Always do your own research. Kailan talagang pag-aralan pa rin natin kung mag-i-invest tayo. Kung hindi naman ganun kalakihan at tingin nyo, kaya nyo mag-ROI, kaya nyo pumasok at lumabas anytime, why not? Pero again, pag-aralan natin mabuti ang mga pinapasok natin investment mga bossing. Kasi pera naman ang inyong ipapasok kayo dito. Hindi lang para maglaro at mag-enjoy. Of course, kaya nga play to earn to para kumita rin kayo ng kahit papano. At makapag-ROI. So, yun lang ano, huwag kalimutan mag-komento, mga pa-shoutout dyan, kasali na rin yan sa ating paraffle, mag-like, mag-comment, mag-hit ng notification bell at nakasubscribe kayo mga bossing, you will have a chance to win in our giveaways. Alright? So maraming salamat sa mga masugid natin taga-suporta at mga bago nating manonood diyan. Hanggang sa sunod na upload natin, huwag kalimutan, Jeff the Vlog.